Anong mas madaling sabihin? I love you o mahal kita? Mahal kita. Mahal din kita. Mahal kita. Mahal din kita. Ikaw ang binibining na ninanais ko, binibining marikit na dalangin, magandang dilag. Oh, bunuan, sakay na kayo! Sakay na kayo! Hey! Dali, punta ka na dito! Oh, miss, sakay ka na, miss! Sakay ka na dito! Ay, salamat! Sa wakas, meron na din akong pasayro. Manong, bakit basa yung upuan niyo? Nabutan kasi ako ng ulan, kaya nabasa yan. Buti ka pa. Nabutan ng ulan. Ako, nabutan ko siya. Pero may kasamang iba. Nababasa ko sa mga mata mo na may mahal ka ng iba at sa akin ay ayaw mo na. Oh, bunuan! Marami pang kulang! Sa puso ko! Oh, bunuan! Marami pang kulang! Dali, punta ka na dito! Ako pa yung kulang. Di mo kakabalo mo ingon. Baba, sir! Tulog na! Oh, bunuan! Marami pang kulang! Oh, sige! Kuya Bayad, Ilan to? dalawa sana. Kaso lang iniwan niya ako. Kaya ngayon nag-iisa na ako. Inaam ko, nagkamali ako. Inaamin ko, nasaktan ko ang puso mo. Iniwag ka nang walang dahilan. Hey, bunuan! Sakay na kayo! Ako sir! Oh, dali, punta ka dito! Kulang pa! Paabot, miss! Sukli, kuya. Salamat! Salamat. Buti ka pa, nagpasalamat. Pero siya, iniwan niya lang ako. Kinuha niya lahat sa akin, pero hindi siya nagpasalamat. Bakit kailangan pang iwan ako? Nagmahal naman ng tapat sa'yo. Bakit kailangan pang mangyari sa atin to? Hindi ko kayang mawala ka sa piling ko. Hindi ko kayang mabuhay nang Sakay na kayo! Dalawa lang kulang! Dalawa! Sakay na kayo! Ha? Pwede ba ako na lang mag-isa? Dahil iniwan niya ako. Mahal, pangako sa'yo, hindi magbabago. Ikaw lang ang ibigin ko. Kahit ikaw ay lumayo at masaktan ako, asahan na di maglalaho. Ang pag-ibig ko'y alay sa'yo lamang, kung kaya giliw. Sige, aalis na tayo. Pasok ka na, bawal ang kabit. Ha? Sanay naman ako making gabit? Susi ka ba? Bakit? Kasi kapag katabi kita, nabubuksan yung puso ko. Ay gagawin para sa'yo. Ganyan ang alay na pag-ibig ko. Kahit ang Kaya ka ba? Anong mas madaling sabihin? I love you o mahal kita? Mahal kita. Mahal din kita. Mahal kita. Mahal din kita.
Hi, Day! Happy birthday! Salamat! Akong wish para nimo, more birthday to come and enjoy your day and we love you. Salamat! Happy birthday, baby girl! Salamat! Happy birthday, Nel. Maunawa in your life. Happy birthday. Happy birthday, Nel. More birthday comes. Happy birthday, Nel. Enjoy your day and God bless. Salamat! Salamat ninyo tanan, especially to my parents. Salamat kayo, nag-effort po sila sa akong handa. So, nagpapasalamat din kami sa mga viewers na laging sumusuporta sa amin. Maraming salamat po. Happy birthday!